Sa pagtatapos ng araw na ito, tayo'y muling lumalapit sa Diyos na siyang nagbibigay ng kapayapaan at kapanatagan. Sa kabila ng lahat ng ating ginagawa, may hamon na hinaharap at mga pagod na naranasan. Tanging ang Panginoon lamang ang makapagbibigay sa atin ng tunay na pahinga. Ang pagtulog ay hindi lamang para sa katawan, kundi isang biyaya upang muling maibalik ang ating lakas at manumbalik ang sigla para sa panibagong bukas. Sinasabi sa Awit chapter 4 verse 8, "Sa kapayapaan ay hihiga ako at agad na iidlip, sapagkat ikaw lamang, Panginoon, ang nagdudulot sa akin ng katiwasayan." Tunay ngang ang kaligtasan at kapanatagan ay nagmumula lamang sa ating Diyos. Kaya bago tayo pumikit at humimlay, ihanda natin ang ating puso at isipan. Isantabi natin ang lahat ng alalahanin, ibigay natin sa Diyos ang bigat ng ating damdamin at hayaang ang Kanyang kapayapaan ang maghari sa atin. Sa gayon, ang ating pagtulog ay maging mahimbing at puno ng pag-asa sa Kanyang paggising. Ngayon, halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang banal at makapangyarihan sa lahat, kami po'y lumalapit sa iyo ngayong oras, dala ang lahat ng bigat at pangamba ng aming puso at isip. Batid po namin na sa mundong puno ng kaguluhan, tukso at alalahanin, tanging ikaw lamang ang tunay na bukal ng kapayapaan. Patawarin mo po kami kung minsan ay hinahayaan naming manaig ang takot at pagdududa kaysa sa tiwala. Nais po naming isuko sa iyong mga kamay ang lahat ng aming iniintindi, mga problema, mga tanong na wala pang kasagutan, at mga sugat na dala ng aming damdamin. Panginoon, turuan mo kaming huwag magpakuli sa pangamba, kundi magpahinga sa iyong pangako. Tulad ng sinasabi sa Filipos chapter 4 verse 6 to 7, "Huwag kayong mabalisa tungkol sa anuman. Sa halip sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pagpapasalamat, ay ihayag ninyo ang iyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao, ang siyang mag-iingat ng inyong puso at pag-iisip kay Kristo, Jesus. Ito po ang kapayapaan na aming hinihiling. Isang kapayapaang hindi nakadepende sa sitwasyon, kundi sa iyong presensya. Punuin mo kami ng kapayapaang hindi kayang sirain ng problema, kapayapaang nagbibigay ng lakas upang magtiwala sa kabila ng unos, at kapayapaang nagbibigay ng katahimikan kahit maraming tanong ang nananatili. Sa bawat pintig ng aming puso at bawat pag-iisip na dumarating, naway ikaw ang maghari. Panginoon, alisin mo po ang anumang pagkalito, galit o takot, at palitan mo ito ng pag-ibig, pag-asa at katiwasayan. Dahil ikaw ang aming pastol na gumagabay. Hindi kami mawawala ng tiwala. Ikaw ang aming ilaw na nagbibigay liwanag sa dilim ng aming kalooban. At ikaw ang aming sandigan na nagbibigay lakas sa oras ng kahinaan. Salamat po sa katiyakang sa iyo may tunay na kapayapaan na hindi kailanman mawawala. Ito po ang aming panalangin sa ngalan ni Jesus na aming tagapagligtas at prinsipe ng kapayapaan. Amen. Amang mapagmahal at tapat,
kami po'y lumalapit sa iyo ng may buong pagpapakumbaba at pagsuko. Sa gitna ng lahat ng pagsubok, pangamba, at mga bagay na hindi namin maunawaan, turuan mo kaming magtiwala ng lubos sa iyo. Madalas, nais naming kontrolin ang aming buhay at ang mga sitwasyon. Ngunit ngayon ay amin pong inaamin na ang aming kaalaman at kakayahan ay limitado. Ikaw lamang, O Diyos, ang nakakaalam ng simula at wakas, kaya't sa iyo namin inilalagak ang lahat. Panginoon, sinasabi mo sa Kawikaan chapter 3 verse 5 to 6, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at itutuwid niya ang iyong mga landas. Ito ang aming panghahawakan. Tulungan mo kaming hindi umasa sa aming sariling isip, kundi sa iyo lamang, sapagkat alam naming ang plano mo ay laging mas mataas at mas mabuti kaysa sa aming iniisip. Sa oras na kami natatakot, palitan mo ito ng lakas ng loob. Sa oras na kami naguguluhan, bigyan mo kami ng kaliwanagan. Sa oras na kami nanghihina, punuin mo kami ng lakas at pag-asa. Naway sa bawat hakbang ng aming buhay, matutunan naming kumapit sa iyo, hindi sa mga bagay ng mundong ito. Panginoon, isinusuko namin ang aming mga plano, pangarap, at kinabukasan sa iyong makapangyarihang kamay. Tiwala kaming hindi mo kami pababayaan, sapagkat ikaw ay tapat sa iyong mga pangako. Kahit sa gitna ng unos, ikaw ang aming kublihan at sandigan. Salamat po, Ama, sa katiyakan na kailanman ay hindi mo kami iiwan ni pababayaan. Ito po ang aming panalangin ng buong pagtitiwala sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amang mapagpagaling at puno ng awa, kami po'y lumalapit sa iyo na may pananampalataya at pag-asa. Batid namin, Panginoon, na ikaw ang dakilang manggagamot, ang nagbibigay ng kagalingan, hindi lamang sa aming katawan, kundi higit sa lahat sa aming puso at kaluluwa. Sa oras na ito, inihahandog po namin sa iyo ang lahat ng may karamdaman, nanghihina at dumaranas ng mabibigat na pagsubok sa kanilang kalusugan o sa kanilang kalooban. Panginoon, sa pagsubok sa kanilang kalusugan o sa kanilang kalooban, Panginoon, sinasabi mo sa Jeremiah chapter 30 verse 17, sapagkat ibabalik ko ang iyong kalusugan at pagagalingin kita sa iyong mga sugat, sabi ng Panginoon. Ito po ang aming pinanghahawakan. Hinihiling namin na ikaw ang magbigay ng kagalingan sa lahat ng sugat, mga sugat sa katawan, sugat sa isip, at sugat ng damdamin. Hipuin mo kami ng iyong mapagpalang kamay upang ang sakit ay mapawi, ang takot ay mapalitan ng pag-asa, at ang kahinaan ay mapalitan ng kalakasan. Ama, turuan mo rin kaming magtiwala sa iyong proseso. Kung minsan ang kagalingan ay hindi agad dumarating sa paraan na aming nais, ngunit alam naming ang lahat ng bagay ay may tamang oras sa ilalim ng iyong plano. Bigyan mo kami ng pasensya, pananampalataya at tapang upang hintayin ang iyong pagkilos. Salamat po sa biyaya ng kagalingan na natatamo namin araw-araw. Mula sa bawat paghinga, sa lakas na bumabangon, kami at sa pag-asang nagbibigay buhay sa aming mga puso.
Salamat sa mga doktor, gamot at lahat ng kasangkapan na ginagamit mo upang kami gumaling. Ngunit higit sa lahat, salamat sapagkat ikaw mismo ang aming tunay na kagalingan. Ito po ang aming panalangin ng pasasalamat at pagtitiwala sa ngalan ng aming Panginoong Hesus na siyang nagbibigay ng buhay at kalusugan. Amen. Amang mapagmahal at puno ng awa, kami po ay lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba. Inaamin po namin na madalas kaming nagkukulang at nagkakasala laban sa iyo at sa aming kapwa, sa aming mga salita, gawa at maging sa aming mga iniisip. Ngunit salamat po sapagkat ikaw ay Diyos na mapagpatawad at handang yakapin kami sa tuwing kami ay nagsisisi at muling bumalik sa iyo. Panginoon, sinasabi mo sa unang Juan chapter 1 verse 9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan na magpapatawad sa atin at lilinisin tayo sa lahat ng kalikuan. Kaya't sa oras na ito, isinusuko ko po ang aking mga kasalanan sa iyong paanan. Hugasan mo po kami ng iyong banal na dugo at linisin mo ang aming puso at isip upang maging karapat-dapat sa iyong harapan. Turuan mo rin kaming magpatawad sa aming kapwa tulad ng pagpapatawad mo sa amin. Alam naming mahirap ito lalo na kung kami nasaktan at pinabayaan. Ngunit batid din namin na ang tunay na kapayapaan ay dumarating lamang kung kami handang magpalaya mula sa sama ng loob. Palambutin mo po ang aming mga puso upang matutong magpatawad at magmahal, kahit sa mga taong nagkamali sa amin. Salamat po, Panginoon, sapagkat sa iyong biyaya kami ay laging may bagong simula. Sa kabila ng aming pagkukulang, patuloy mong ipinapakita ang iyong habag at walang hanggang pagmamahal. Naway ang aming buhay ay maging patotoo ng iyong pagpapatawad upang maging liwanag din kami sa iba. Ito po ang aming taos-pusong panalangin sa ngalan ng aming Panginoong Hesus na siyang nag-alay ng kanyang buhay upang kami mapatawad. Amen. Aming Diyos na mapagpakumbaba at puno ng biyaya, kami po ay lumalapit sa iyo ngayon upang humingi ng kahinahunan sa aming puso at buhay. Sa mundong puno ng pagmamadali, ingay at kaguluhan, madalas po kaming natatangay ng galit, padalos-dalos na desisyon, at mga salitang hindi pinag-iisipan. Patawarin mo po kami, Panginoon, sa mga pagkakataong kami nagiging pabigla-bigla at hindi nagpapakita ng kababaang loob. Panginoon, sinasabi mo sa Mateo chapter 11 verse 29, magpasan kayo ng aking pamatok at matuto kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at may mababang loob, at makakasumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong mga kaluluwa. Nais po naming matutong maging gaya mo, mahinahon, maamo, at may pusong marunong umunawa. Naway sa halip na mainis, kami matutong magpasensya. Sa halip na magalit, kami matutong magmahal. Sa halip na makipagsapalaran at makipagpaligsahan, kami matutong magpakumbaba. Turuan mo po kami na mamuhay ng may kahinahunan sa bawat pakikitungo sa aming pamilya, sa aming kapwa, at lalo na sa mga taong mahirap mahalin. Bigyan mo po kami ng lakas upang pigilan ang aming emosyon at ng biyaya
upang pumili ng tamang salita at kilos na nagbibigay karangalan sa iyo. Panginoon, nais po naming ang aming buhay ay magbunga ng kapayapaan at kabutihan. Naway makita sa amin ang bunga ng iyong espiritu, pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, at higit sa lahat kahinahunan na nagmumula sa iyo. Salamat po sapagkat hindi mo kami tinutulutang lumakad mag-isa, kundi lagi mong ipinapaalala na ikaw ang aming huwaran at kalakasan. Ito po ang aming panalangin para sa kahinahunan ng puso at espiritu, sa ngalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amang banal at makapangyarihan, kami po'y lumalapit sa iyo ngayong oras upang humingi ng kaloob ng iyong banal na espiritu. Salamat po sa espiritong patuloy na gumagabay at nagbibigay lakas sa aming pang-araw-araw na buhay. Ngunit Panginoon, alam namin na madalas ay nahuhulog pa rin kami sa kahinaan ng laman, sa galit, pagkabalisa, inggit at mga bagay na hindi kalugod-lugod sa iyo. Kaya't ngayon, hinihiling po namin na hubugin mo kami upang mamunga ng mga bunga ng banal na espiritu. Tulad ng sinabi sa Galatia chapter 5 verse 22 to 23, ngunit ang bunga ng espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Laban sa mga bagay na ito ay walang kautusan. Panginoon, ito po ang katangiang nais naming makita sa aming buhay. Naway kami maging daluyan ng iyong pag-ibig sa aming kapwa. Punuin mo po kami ng kagalakan na hindi naaapektuhan ng sitwasyon at ng kapayapaan na hindi kayang sirain ng kaguluhan ng mundo. Turuan mo po kaming magtiis sa oras ng pagsubok, magpakita ng kabutihan sa aming kapwa, at maging tapat sa iyo sa lahat ng pagkakataon. Bigyan mo rin kami ng kahinahunan sa pakikitungo sa iba at lakas upang mapanatili ang pagpipigil sa sarili. Naway sa bawat araw, makita sa amin ang larawan ng aming Panginoong Hesus at maging patotoo kami sa iba ng kapangyarihan ng iyong Espiritu. Panginoon, salamat sapagkat hindi kami iniwan upang mag-isa sa aming paglalakbay, kundi binigyan mo kami ng Espiritu na gumagabay, nagtutuwid at nagpapalakas. Naway ang aming buhay ay maging isang mabangong alay na nagdudulot ng papuri at kaluwalhatian sa iyo. Ito po ang aming panalangin sa ngalan ng aming Panginoong Hesus at sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Amen. Sa katahimikan ng gabi, habang tayo'y nagpapahinga mula sa maghapon, naway maalala natin ang mga kapatid nating nahihirapan, yaong mga walang tahanan, walang makain, o dumaraan sa matinding pagsubok. Tinatawag tayo ng Diyos hindi lamang upang manalangin para sa sarili, kundi upang maging kasangkapan ng kanyang pag-ibig at habang sa iba. Ang pagtulong sa nangangailangan ay hindi lamang gawa ng kabutihan, kundi tanda ng ating pagiging tunay na anak ng Diyos na may malasakit at pusong mapagbigay. Sabi sa Hebreo
chapter 13 verse 16, huwag ninyong kaligtaan ang paggawa ng mabuti at ang pagtulong sa iba, sapagkat iyan ang mga handog na kinalulugdan ng Diyos. Bago tayo manalangin, sandaling tahimik nating pagnilayan ang kabutihang natanggap natin mula sa Diyos ngayong araw. Alalahanin natin ang mga taong higit na nangangailangan ng kanyang biyaya at tulong. Ihanda natin ang ating puso na hindi lamang humingi, kundi maging bukas na instrumento ng kanyang pag-ibig. Sa gabing ito, ipagkatiwala natin sa Diyos ang lahat ng naghihirap at tingin natin ang kanyang patnubay upang tayo'y maging liwanag at pag-asa sa iba. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang Diyos na mapagkalinga at puspos ng habag, sa iyong harapan kami ay lumuluhod ngayon na may pusong puno ng malasakit at pag-ibig para sa aming kapwa na dumaraan sa matinding pangangailangan. Ang Amang Diyos na mapagpala at puno ng awa, sa katahimikan ng gabing ito ay muli kaming lumalapit sa iyo. Taglay ang pasasalamat sa lahat ng iyong kabutihan. Maraming salamat, Panginoon, sa araw na lumipas, sa lakas na aming ginamit, sa mga biyayang hindi namin laging napapansin, at sa pag-ibig mong walang kapantay. Salamat dahil sa kabila ng mga hamon, patuloy mong pinapatnubay ang aming mga hakbang at binibigyan ng saysay ang bawat sandali ng aming buhay. Salamat sa pag-iingat mo sa aming mga mahal sa buhay, sa kapayapaang bumabalot sa aming tahanan, at sa pag-asang palagi mong ipinapaalala kahit sa gitna ng kadiliman. Ngunit ngayong gabi, Ama, bago kami magpahinga, dinadala namin sa iyo ang mga kapatid naming nangangailangan, ang mga nawala ng hanap buhay, ang mga nagugutom, ang mga may karamdaman, at ang mga naliligaw ng loob. O Diyos, Ikaw na nakakakita ng lahat ng sugat ng puso at kaluluwa. Ipuin mo sila ng iyong mapagpalang kamay. Bigyan mo sila ng lakas upang patuloy na lumaban, ng pag-asang hindi kailanman maglalaho at ng kaginhawaang nagmumula sa iyong banal na presensya. Sa mga sandaling tila wala ng pag-asa, paramdam mo sa kanila na ikaw ay nariyan. Hindi kailanman lumalayo, kundi laging nagmamasid at handang umalalay. Panginoon, turuan mo rin kami na maging kasangkapan ng iyong kabutihan. Huwag mong hayaang maging sarado ang aming mga mata sa nangangailangan sa aming kapwa. Ipaalala mo sa amin na bawat tulong, gaano man kaliit, ay may malaking kahalagahan sa mga nagdurusa. Buksan mo ang aming puso sa pagkakawanggawa, ang aming isipan sa malasakit, at ang aming mga kamay sa pagbibigay. Naway maging daluyan kami ng pag-ibig mo, na kung saan ay may pangangailangan, kami ay maging daan ng iyong biyaya. Kung saan may kalungkutan, kami ay maging tinig ng pag-asa. Kung saan may pagdurusa, kami ay maging patotoo ng iyong habag. Amang mahabagin, patawarin mo kami sa mga pagkakataong kami naging abala sa aming sariling kaginhawaan at nakalimot makinig sa iyak ng aming kapwa. Patawarin mo rin kaming minsan ay piniling manahimik sa halip na tumulong. At kung naging makasarili kami sa paggamit ng mga biyayang ipinagkaloob mo,
Linisin mo ang aming mga puso at palitan mo ito ng tunay na malasakit, ang uri ng pag-ibig na marunong umunawa, magpahayag at mag-alay ng sarili para sa kabutihan ng iba. Tulungan mo kaming maging mga tagapagdala ng liwanag sa mga gabi ng iba at sa mga tagapagdulot ng ginhawa sa mga pusong pagod at sugatan. Ngayong gabi, Panginoon, aming ipinagdarasal ang lahat ng taong walang masisilungan. Sa mga natutulog sa lansangan, naway madarama nila ang init ng iyong pagmamahal. Sa mga nagugutom, ipadala mo ang mga pusong bukas na magbahagi ng pagkain. Sa mga may sakit, ibuhos mo ang iyong mapaghimalang kagalingan. Sa mga nagdurusa sa kalungkutan, yakapin mo sila ng iyong pag-ibig. Sa mga nawala ng pag-asa, liwanagin mo ang kanilang landas at itanib sa kanilang puso na bukas ay may bagong biyaya. At para sa aming mga naririto, Panginoon, turuan mo kaming maging makapagpasalamat sa bawat biyayang tinatanggap. Huwag mo kaming hayaang makalimot na sa lahat ng mga tinatamasa namin ngayon ay galing sa iyo. Bigyan mo kami ng pusong marunong magbahagi dahil alam namin na sa pagbibigay ay higit kaming pinagpapala. Tulungan mo kaming makita na sa pagtulong sa aming kapwa, kami mismo ay lumalago sa pananampalataya at nagiging higit na katulad ng iyong anak na si Jesus, ang dakilang tagapagligtas na nag-aalay ng buhay alang-alang sa lahat. Sa gabing ito ng pagninilay, Panginoon, hiling namin ang katahimikan ng isip at kapahingahan ng puso. Naway sa aming pagtulog, ang iyong Espiritu ang magbantay sa amin. Ipaalala mo sa amin na bukas sa aming pagising ay may panibagong pagkakataon upang magmahal, maglingkod at magturo ng kabutihan. Bigyan mo kami ng lakas na patuloy na tumulo kahit sa gitna ng aming sariling pagsubok, sapagkat sa iyong piling walang sino mang talunan. Lahat ay may pag-asa, lahat ay may kabuluhan, at lahat ay may bahagi sa iyong banal na plano. Salamat, O Diyos, dahil hindi ka nagkukulang. Salamat dahil sa bawat bighati, ikaw ang aliw. Sa bawat pangangailangan, ikaw ang sagot. At sa bawat gabing tahimik, ikaw ang kapayapaang bumabalot sa aming mga kaluluwa. Naway sa pag-idlip namin ngayong gabi, madama namin ang iyong yakap na puno ng pag-ibig at katiyakan na bukas sa pagising ng aming mga mata ay may bagong pagkakataon upang aming pagpapala sa iba. Ito ang aming taus-pusong manalangin, O Diyos ng pag-ibig at kabutihan. Sa iyo namin inihahabilin ang lahat, ang aming sarili, ang aming pamilya at ang buong sangkatauhan, lalo na yaong mga nasa gitna ng matinding pangangailangan. Naway maranasan nilang lahat ang iyong walang hanggang tulong at habag. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesucristo, aming tagapagligtas at pag-asa, kami ay nananalangin. Amen. Bawat kirot ng kanilang puso, ang bawat luha na hindi kayang itago, at ang bawat paghinga na puno ng pag-aalala, sa bawat isa sa kanila na nakikipagbuno sa gutom, sa karamdaman, sa kawalan ng trabaho o sa kalungkutan, kami ay nananalangin. O Diyos ng awa, abutin mo sila ng iyong mapagpalang kamay. Huwag mong hayaang sila'y magdusa ng walang pag-asa,
sapagkat sa iyo lamang matatagpuan ang ginhawa at kaligtasan. Salamat, Panginoon, dahil sa gitna ng hirap, nariyan ka nakikinig, nagmamalasakit at patuloy na nagmamahal. Salamat din, Ama, sa mga pagkakataong binigyan mo kami ng kakayahang tumulong sa iba. Salamat sa mga biyayang ipinagkaloob mo sa amin na nagiging daan upang maibahagi namin ang pag-ibig mo sa mga nangangailangan. Salamat sa paglalagay mo sa aming puso ng malasakit, sa pagbibigay mo ng lakas ng loob na makiisa sa kapwa at sa pagtuturo mong magmahal, hindi lamang sa mga malalapit sa amin, hindi lalo na sa mga hindi namin kilala, ngunit kapatid sa pananampalataya. Tunay ngang ang iyong kabutihan ay walang hanggan, sapagkat sa bawat tulong na aming naibabahagi, ikaw ang tunay na kumikilos sa likod ng lahat. Panginoon, sa mga oras na ito, kami ay dumudulog sa iyo para sa lahat na dumaraan sa mabibigat na pagsubok. Tulungan mo silang makatagpo ng lakas sa gitna na panghihina at pag-asa sa kabila ng kawalang katiyakan. Hinihiling namin na sa bawat yaong naliligaw at nawawala ng direksyon, ikaw ang maging ilaw sa kanilang daraanan. Sa mga nawala ng kabuhayan, buksan mo sila ng pinto ng mga bagong oportunidad. Sa mga nagugutom, ipadala mo ang mga pusong handang magbahagi. Sa mga walang tirahan, iparamdam mo sa kanila na may tahanang naghihintay sa iyong piling. At sa mga nalulumbay, yakapin mo sila ng iyong pag-ibig na nagbibigay kapanatagan. Ama naming mapagmahal, patawarin mo kami sa mga sandaling naging manhid kami sa pangangailangan ng aming kapwa. Patawarin mo kami kung minsan ay piniling lumingon sa kabilang direksyon sa hirap na tumulong. O kung naging abala kami sa aming sariling kaginhawaan at nakalimot kaming makiramay. Linisin mo ang aming puso mula sa pagiging makasarili at turuan mo kaming magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Ipaalala mo sa amin na ang bawat mabuting gawa, gaano man kaliit, ay nakadulugot sa iyo at nagdadala ng liwanag sa madilim na mundo. O Diyos ng kabutihan, ipuin mo ang mga pusong nasugatan ng kahirapan. Ipaalala mo sa kanila na ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa salapi o ari-arian, kundi sa pananampalataya at pag-asa sa iyo. Naway sa bawat luha ng kanilang mga mata ay sumikat ang liwanag ng iyong mga pangako, na hindi mo kailanman pababayaan ang iyong mga anak. Sa mga nagdurusa, iparamdam mo ang iyong presensya. Sa mga nag-iisa, ipadama mo na hindi sila kailanman pinababayaan. At sa mga nawala ng pag-asa, itanim mo sa kanilang puso ang katiyakang bukas ay may bagong biyayang darating. Panginoon, hinihiling din namin na gamitin mo kami bilang daluyan ng iyong kabutihan. Gamitin mo ang aming mga kamay upang magbigay ng aming mga labi upang magpahayag ng pag-asa at ang aming mga puso upang umibig ng tapat. Turuan mo kaming maging instrumento ng iyong pag-ibig na kung saan may pangangailangan, naroon kami upang maglingkod. Kung saan may kalungkutan, naroon kami upang magbigay ng aliw. At kung saan may kawalan, naroon kami upang magbigay ng aliw. At kung saan may kawalan, naroon kami
upang magbahagi ng biyayang nagmumula sa iyo. Amang mahabagin, sa panahon ang daigdig ay puno ng pagdurusa, tulungan mo kaming maging liwanag sa dilim. Naway sa aming mga simpleng paraan, maipadama namin sa iba ang pag-ibig mo, sa pagbibigay ng tulong, sa pakikinig sa pagdamay, at sa pangangailangan. Turuan mo kaming hindi magsawa sa paggawa ng mabuti, sapagkat bawat kabutihan ay ibinabalik mo ng masaganang biyaya. Palawakin mo ang aming pangunawa at palalimin ang aming malasakit upang matuto kaming magmahal gaya ng pagmamahal mo sa amin. Malinis, tapat, at walang hanggan. Sa mga sandaling kami rin ay nangailangan, Panginoon, ipaalala mo sa amin na ikaw lamang ang tunay naming sandigan. Tulungan mo kaming magtiwala sa iyo ng buo, sapagkat sa iyo nagmumula ang lahat ng biyaya. Huwag mo kaming hayaang mawala ng pag-asa, pagkos patuloy mo kaming maramdaman ng iyong pagkilos sa bawat araw, sa bawat kabutihang aming natatanggap, sa bawat pag-ibig na aming nararanasan, at sa bawat himalang dumarating sa aming buhay. Sa lahat ng biyayang nakikita at hindi ko man nakikita, sa lahat ng kasagutan sa aking mga panalangin, at maging sa mga pagkakataong ang sagot mo ay hindi o huwag muna, nagpapasalamat ako sapagkat batid ko na lahat ng iyon ay para sa aking ikabubuti. Hindi lamang sa magagandang bagay ako nagpapasalamat, Panginoon, kundi maging sa mga pagsubok at hamon na aking naranasan, sapagkat sa iyo ko natutunang tumulong ng higit sa aking kapwa. Sa aking mga kahinaan, doon ko nakita ang iyong lakas. Sa aking mga pagkukulang, naramdaman ko ang iyong habag. At sa mga pagkakataong ako'y nadudugmok, ikaw ang umaalalay at bumabangon sa akin. At ngayon, Panginoon, itinataas namin sa iyo ang lahat ng aming kapatid na nangangailangan. Ang mga walang pagkain, ang mga may sakit, ang mga nalulungkot, at ang mga nawala ng mahal sa buhay, at ang mga nawala ng pag-asa. Pagpalain mo silang lahat at naway maramdaman nila ang iyong yakap at pag-aruga. Gamitin mo kaming kasangkapan ng iyong pagmamahal upang sa aming pagkilos, sa aming pananalita, at sa aming buhay ay may pakita namin na ikaw ang Diyos na buhay at kumikilos sa bawat puso. Sa iyo namin iniaalay ang aming panalangin, O Diyos na mayaman sa habag. Ikaw ang aming lakas, ang aming sandali, at ang aming gabay sa lahat ng panahon. Naway sa iyong awa at biyaya ay walang sino man ang maiwan sa dilim ng paghihirap, kundi lahat ay makatagpo ng pag-asa sa iyong mapagmahal na bisig. Sa ngalan ng aming Panginoong Hesukristo, ang Diyos ng pag-ibig at habag, aming itinataas ang panalangin ito ng may pananampalataya at pagtitiwala. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.